Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka na kiti pakasalitaan nyo tibiyag ka na yan ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laing. Kaya patulod nyo iti dahi ito yung programa kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laing. Sagudahan nga rin ti surat pakasalitaan iti kalman laing ni pagayam te nga Mayra. Idi kalman laing. Idi kalman laing manong nemi nakastaon ni manen ti panangar-arakop kanyak ti asawak manong nemi nga ni Rohel manong nemi nga asawa. Kabarbaro pa laing ni ayat kada kami manong nemi ta iti laing napaan nga bulan nga nagkalay sa kami. Muna ta karget na manong nemi ti kasto yung oras iti sardam. Madama nga nagis-istiman manong nemi. Rohe, agur ka. Baka magsatilot-lutoy. Ano nga man tilot-lutoy. Agad adubo ak. Agad adubo ka. Iti, karnet baboy. Naka-low fire. Naka-low fire. Di ako problema na naka-low fire lagi. Di ka na makatuturin ni dito. No. Siyempre, insaganaan ta nga na imbag ti panag-asawa ta, di ba? Kalbasan ti kalay sa ta, malmalbas pa tin natin nga balay. Aw mat ti kadwa ta. Hindi marami talata kami na kayo ta. Aw mat pa anak ta. So, kurek ka, sa anak pa nang digos. Isang ka pa nang digos. Nabangno ka na ta. Naimas ka na ta, Mayra. Nangro na ka nagitilips. Natutirikat na aming katawang kadwata. Apay, kahit mo da kadwata? No kung data iti sidong da nanang kintatang di at ako madisturbo ta syempre. Kahit na kami may ngartikas doy. Anyaman nga orasan niya mga kanito. Ako makadisturbo ka na ta. Diba? Gumangganat at nga madaan ti anak. Kahit ko kalpasan ti duwa mo ng talong bulan. Ibagamtun nga ginaw ka, tapno adan to nanakta, ha? So nga, manswenta. Nagurek ka karutangan, to kusina. Inta dya kwarto, ha? Makauman ta kwarto. Padasan tayo to kusina. Kasan no, ada umay, inlak ko diri daw. Iti samok yung tilikod. Kasan no, nagdagtugtog. Di ba am? Nagtugtog lata, Di ko lang makatuto. Allah, di dito eh. Anak ko padas naman na tayo sitting position. Anong sitting position? Agtugawak, tatugawan na. Kasan no? Mabait lang nga. Take katekon t-shirt ko, kenti brief ko. Sak agtugaw. Deta. Allah. Nakauyo-uyo nga talaga. Patitek na. Napadasem. Adada nga umuyong deta no patitem. Patitek. Nugot to yun eh. Kinaman, adada nga umuyong. Asa nga ro din. Di, ikatamat ng pantim tatugawan na. Akin, ang sumango ka. Napimitas no, lumikod ka. Tapos naman lang dug position na nga nakatugaw ta. Huwag nga ron. Sumrik lagi di amin, Rohel. Kapata, siyempre tugawang ka. Kasta na. Oh, shoot. Shoot the ball. Oh, Rohel. Manong Nemi, nabayag kami nga nagkarelasyon kini Rohel. Nga already saan kami pala nga nagkasar manong Nemi kat araramidan min iti agkanaig wano ag sex.
Sakam nag-isawa, kat iti agasawa kami manong name kat adan balay mi, kas iti dahito yung ararami demita, oran niya nga oras, awan lagit di umay mang disturbo kada kami kat maaramid mi. Medyo pangadaywon met, iti nang ipatagdarami ti balay mi manong adayot ti karoba mi. Oran nga ta nakapigpig sa ti asog ko kat awan ti makakig manong. Nagro na lang arudan manong name kat damok, nga mapadasan ti kastoy nga posisyon. Nakatugaw manong nemi ni Rohel sa ako nga tinugawan manong nemi nga pinalikudan. Si Maklutak manong nemi nga si Mak saan ko nga sinango kat ni simrak amin manong kat na nagmayat. Sa anak arakupen nga kabayatan nga arakupen nak manong nemi nga inak iniin ken iyuk-yukuyuk. Oremet saggay sa manong nemi dakiti ima na nga mang pisel-pisel iti duha nga mansanas iti barokong ko nga aguy-uyaw man sa nakit agkan titil-til ko Rohel alis to ha dadali ako na uri siya nagmayat ni nagmayat opo sabi ko matawagan ginawag ton Rohel yan Mayra sige Wen manong nemi kas na kuna kita addan bukod binga balay kat awan di kaduani. Ani aman nga oras manong nemi no makalagip ni Rohel talaga nga rakupen nak kuldingan nak oras sa dun ayan mi adda kam man iti kusina adda kam ti salas adda kam iti banyo adda kam ti onek ti silong. Talagang awanan sa pulek pa manong nemi ti kanaragsak mi. Aramiden mi manong nemi ti pagayatan tirik nami. Iba't patong palmi ti kinarugso ti tunggal maysa. Ti kinabaran ni ayat. Ayat nga ti pulos agbalbaliw manong nemi sapay kumakong kuna. Ore mi lapin namin dua manong nemi. Iti tayo di agundaway. Pamitlom mi kumapay nga maang angot ko. Uy magsitan. Magsitan di at adubuan. Paglagi din manong nemi ta na angot ko. Dandan apag isuunay, yung paglagi din na nakalupay. Wani anak set, kalkalingan na. Kasi kaya na ito, nagdasal ka makantan. Kasi mabisina ko. Mangan, baka sa bali mo yun, teka namin tumatamdama, ha? Kapinita na kasta, ito makapanganta, yung dadog digos, iti unang tiwan nyo manin. Ito. Nalpas lang ulit tayo, di malaban nyo, katuwin. Kalbasan na, ito kalaon ng tisilenta. Sa itong parbangon. Ba't pati ko na yun ay, Mayra, uri siyak Metrohel. Sabi ko man, saan ito nga? Saan kang tungang balbaliw? Saan nagtungang balbaliw? Iso nga rin nga raramidag ti amin. Okay, nakabalaitan. Ano't sumarano? Masapul nga aganak ka, ha? Uy, no problem. Ipasnag kong matagpasari tricycle. Aw mat problema, takukwak at tricycle. Kansi kamin, itulod ko yung pagtrabaho am. Kabayatan nga saan ka pa nga masikog, diagtrabaho ka, ituloy mo tagbali nga sales lady ni department store. Ngayon saan ka papaaram mo yan? Kapag kung magpaarang makpagit adalang nga rin asawa. Kansi ka nga ang mga na makapasahero ka na sexing estudyante kat ko. Awanin sa pulag pekeng ka, Mayra. Siksi ka lang. Awan, 20. Di kasukat mo. Peso? No problem. Siksi ka lang. Aging ka manong nemi ngagsikugan wala masikog akon. Talo nga bulan manong nemi tisikog ko. Kat maragsagsakan kami tadamit langin bunga, tenet. Pinadan, 7 nga bulan, manunay mi ti sikog ko. Saan ako nga nagtrabaho, nagtalay na ito ko dito balay. Kahit no kasta nga bakasyon, manunay mi bakasyon. No,
Kaya't ti asawak manunemi ti agdayop ngagpasada. Ing kamay agsaping, gumatang kami ni kadig ti masapsapul kong aganak. Kan masapsapul ti agbaling nga anak mi, mapanak mo dagpa-check up. Kaya iti pasgay kon manunemi ni Rogelio Jr. Inayaba akong ninanang tapno di kasta kada takaduwak ang mga estimar ay ti apo ko na. Ay na, nakakagwapo ni John. Ay na. Nangaganahanos kayo. Kaya sino kung mangarti makatulong kayo ka? No, saan nga siya? Malaksit may mat niya balayan. Patsin yung mat niya balayan nyo. Ti ina ni Rohel. Apay. Amuna ka tagaywan nga rin. Naganak nga rin di amuna tagaywan. Nasa doon. Tilagpaspasik sito muna. Wala nga nakas pagarigan da pasublatik matisuna. Kat no, padasin naman tagaywan na ka tagaywan. Sa ito no, suwala ito no, damakabulan na. Agsubli ka mati trabaho, tapos nagastakat matuluang ti asawak ang gurnong. Tanukas ka sa nulaeng, bumakit kam ka, pa iti may isang tricycle. Sino ko rin magpasada? No, ada pa gatangin nyo kami isang tricycle. Sino? Ni Sammy nga, ading na. Mo yan kita makipaspasada lang ni Sammy. Inos pagarikan ta dan tumikadwa nga tricycle, men. Di adan tumata ni pasada ni Sammy. Agad siya nga ron. Agad gagalangin ti sales lady. Di mo ka di mapanotek negosyo. Ano kumat negosyo? Mom, di kita ikuha. Di kita aglako di kita agtuno-tuno. Di kita street food. Ay, aman. Kaya napimpinas man pala ta sweldo ka. Ay, wanang di napimpintas nito yung mulot. Tantap no, adda ka kadwa ka mga iwan ka kita anak mo nakas pagarikan ta adan to ading ni John. Manoyat plano yung anak. Manayin ta duha. Uno talo nana. May katuin. Kailangan mo't nga sakit ka mga ayawan ka na kwada kat ingag trabaho. Kat sweldo kayo mo. Di napimpintas langin. Namang panunod kan tulat at negosyo mo dito balasan ko. Yan tangin kat ni. Neput-putong kayo. Mayat, nagtarakan didingwen dito. Uno saan, kita agluto ka kada kita pulutan. Uno umay i-take out, pati kita sidain, pulutan sidain. Kita umay dagtuno-tuno, barbecue, unang panada. Bayo nang, agsusurak to. Tanong kas na lang, agnegosyo tayo. At noong mayat tibiyag agad umasensot biyag tayo nan. Alagad sabi ko tagtultuloy ti kinasingpit ti asawam. Mayra ko na yun. Ay, Mayra. Muna ta, doon kita madamdamag ko, nang runa ita ta, danak mo, kasang ka pa, mabalin ko Ganyan nan, malala. At nasangkap yun ta nga Marites, di Marites, anit latest. Ay, manukat gabulan ti Urayan na. Santo mabaling kuha manayin. Talo ko na ang bulan. Mabayag unay. Nanang, mano nga bulan ka talaga? Makalawas mabalin. Alalin na nga. Habi kasta kayo, di ka na diya tatang? Ang kunak lang. Makabulan lang mabalinin. Makabulan, huwin. Idinto pa ita panagdaldalagan pala itakit nga moderno tip tumaremon. Mabalin na makabulan na yun. Isong ito na makabulan na yun ni Junior. Hangkan doon ngagpaidam. Tapno sa ngagsapol ni Rohel ito sa bali nga babae. Tandaan naman ito. Tinungpal ko't bili ni Nanang Manong. Hindi na makabulan na yun. Ni June Manong Nemi. Siya akong dinangarako piti asawa. Oh, I miss you. Mabalinin? Mabalinin. Loobunan ko na tapay mga bagat innam. Tamaibturan ti innam. Haan ko man na mabalin. Orit ang loobunan, jak maibturan. Datag ka po na nuwapay nga mapapangkadjalaon. Ina to eh. Hindi patay sindi. Tsak na kahit nagaramat ka na kita. Tsak na umuwapo Aman. Sungat ako na tapno sa mo mapanunot ti mga ramante sa bali. Mabalinin. Nang ronan nakalablap satak, di ba? Kasi na tay
kadisdisaag nga upa, di ba? No kadisdisaag dati upa nga manok ket nakalaslas bang di upa. Iso nga adumanin ti tumartarektek nga kawitan no ha. Iso nga kaslakitan eh. Huwag nga rin eh. So, oh my God. Mika. Mabalin man eh, Mayra. Oray-kuray ka dito. Dito itak. At dali na na. Kada makatistor mo ka na ta. Sumrak ta dito kwarto. Bayam na ta nga agluto ni nanang. Kanisot makamo nga. No agsangit di Diyos. Kastoy manong nemi, ti kinaragsak mi, kinalailo, nagtultuloy at nga kinabara, iti ayan-ayat mi ti asawa. Duan nga tawen ni June, iti agad ti manong nemi, so da ito nilili. Duan nga anak manong, apo, medyo marigatan kami, ngayon paglagi din tantanin nanang. Ay, nagalikotig na to. Ay sus, asadag gamin ulay, ti doon nga tawen. Si Mayra, ano nang mat? At dapat na kita may sa tawal na diferensya. Taduang taon, di okay lang. Wala ngayon, ti mayat kumakit. Nadya inauna kuma, nadya agadi, amunang aywanan ti adi na. Agam, aywanan pa lang ni John. Tadua pa na taon na. E din to ta, adaman ng anak pa. Susa po. Namuna talaga ni John, kat mapanamot sagid-sagid din ti adi na, mapanasulkan pa di mata. Ay, John! Anawan nyo na, anawan nyo. Ang bali na. Tanto na datalon nga anak ko. Malay gitak to. Talo. Gusto to may isduan. Talo. Kahit ko pwede, may isa. Yung mabaling ko, may salat taon nga. Bait da tapno alalis to. Tako nakaro din hanang. Ituloy-tuloy ko tapno mamaminsan diriga at saktog palaygay. Kaya ito naligay takon. Ora niya man nga oras nanang mabalin na tat sa anak batan ngagsiko. Agengga nga talaga nga nadan kami pa iti may katlo nga anak manong. Hain, hapo, marigata nga talaga ni nanang. Marigata nakbat manong. Pati niya Rohel kita. Ay, hapo, adun sa laon iti talo, bakit? Anong ato? Kalakalingan na, anos lang. Intod dumandanak kalig ito, isan na itong aywanan nida. O, tinapintas tan. Diba? Ang abalit ni John, kat ni, maiwanan naman tanig iti duwang anding na. Wan manong nemi agbasan ni John, iti elementary. Sumarsaron tungat nilili, nga tiniudi manong namikit ni Jenny. Iti kaadan, titalong anak ko manong nami, isumatan tinak panang irobwat, tibaga idininanang nga panagnegosyo. Buwan, yung matangak manong nami, di mabalim nga paglutuan, pagtunuan. Talagang tumaysa nga malim manong nami, damo mi. Hubo, nagganar manong. Nag-asat na kita anak ko, na kita po ko yun nanang, talaga na. Kauwan na talaga. Inukas-kasan o lain, mangipasdag ka dito yan, iti karinderyam. Ano amon na imas, tilutom, kaya nakastamat nga, ado na kita na isang sangan nga pulutan ka, masida. O manda, nanunin dito, ore adayuda. Kasi kumanan niya nanang, na kita na isang sangan nga masida. Hagurder ka sa Jesurong, na kita igat iti tamna, igat iti waig ka bantay. Umuin. Uno saan kit, kuntakin na kita mabalin mo, kuntakin sa diyata, agyulog na ka na kita maan ano panda. Nang ron na kita baglat ka na banyas. Ano, iparit ti DNR da ita, iparit da lumamanda. Isekreto ma. Ipakaamom, ipos mo yan ta cellphone. Ibagam nga, kastoy nga aldaw. Ti available nga umayon to, katangan nga orderin kita, adobo nga karne ti kwasto nga na. Ang mahal. Susapoy pa. Tiyan na. No, anda makabuya, makanguri no, anda puti lokusur, anda ba, susapo, may dadayuan na. Kung saan, kalding, no,
Adaal daw ngagparti katikalding tapno umay da gumatang til kilawen, kaldereta, suwam, o lukayat mo, aso. Nang, ala, may parit ka, kito ba't sekreto mo na ta? Bas nga aso, karnero ko naman na tama ta, ori aso, ba't, ay sus apo, ay, naganarde kita. Anong name arig na pagsaupel na nang inaramid ko. Adumat ti kontak ni Rohel, manong name iti surong mabalin na kontakin ni tatap na maka-order ka di kayat ng order. Secretly manong name, kat talaga, nga doon kita exotic foods ngay laklako mi. Nakaipas nagkamin ti karinderya, manong name highball iti bigat. Pangal daw, kompromet Pilipino at dismet Ngam tirabi, manong name, dagitayin, ti umay na panagalan kada kita'y pulutan. Kita'y exotic pulutan, man. Alisto nga nagganar, mano. Kat nagbalinak nga busy. At ang nagitikon daw ay manong name nga mailiw ti asawak ko, ma. Sweetheart. Gusto na teta. Ha? I-redik lang na ito para ibigat. Tapos nung likas na kadimimas, may marinate. Alam ko, gusto na. Nabayagan tinaudi dedi. Ha? Oo, pa yun, di sexy. Ano nga sex? Di mo madlaw? Ngawanin kay liliw ka nga kinasexy. Ako natatalon, anak ko. Adumot din natin, ore pa atot anak da, okay lang, at kinasexy da. Kasi ano ka, busy akit yung negosyo. Sa bagay, name-imas ka man ng ita. Gabot ha, agpadpada tang agsitsi dat exotic. Isang umay ka man. Ako rin ka. Ilimpas ko lang dito Ano nga nakabayatan nga uubrak at pakimot ang kalatan. Bastos! Sabi ko, mamata na uwan ni Nanang. Saan na kita anak mo, loko na makariing ni John. Wala ni Jennifer. Man, mayat si ka. Di ka man. Rohel ka Di ka agang awangas, tamang ibabain ka. No, rumor, Nanang ti silent na tukunang, tamakita natin. Ay, nagloko to. Ay, Choy, buririn. Ano yan? Napaun. Hindi na pagusto, makita. Ha? Ano ko na? Noon na pagusto, makita ko na. Anak makita. Malaki din. Ito. Ako rin ka na. Muna ka lang sila tato. Muna umaya ko. Ito. Anong nimi nagwagteng ti asawak. Imbas ko mga sumrek, hindi silid mga imirimwar. Rohel, mamanam. Ni, pinandar ni tricycle. Naglukot to Rohel! Tari mo rin Nanang iti silid naman ng nimi. Apaya, anay pukpukaw nga, lapanan di asawang kapatap, api ka pinukawam. Pimanaw. Apay. Nagapa kayo. Ay, susapoy. Baka itakarig ito'y ka tiyempok at mapapasamak sa inyo pag kinawatang ni Rohel. Kuha ng kasalasaan nga napagustuhan. Haan? Kasi dyan reaction di may sa kalalaki no saan nga mapagustuhan. Kasi no, at pala ubrak, urayan na tayo, marinate ko lang dagito, kunak, di lang makatututo. Di ko na, kahit takin itayin, palikodan naklat, ang kabayatan, marinate. Ano? Kasi namin taramidin mi, di awang pikaduami nang Wari sa dino, wari ang aramidin mi, maramid mi. Sambutan saan ko na pagusto ni Sona? Muna ka natin sila sumarano ako muna kat sa bali mo, tinapanan na. Awagam di asawam, narikad data, baka natin pangrukyan, tisan nyo pag kinawatan kita Rohel. Tinawagak manong name nagring, ngam nabati na ba't gayam? Adamat di ko nagtukwarto. Saan ko nagtanga makontak ko ita? No, tigas to yun. Manong name na iturturog ko, tipangururay ko kini Rohel. Pwede makariingak manong name at daisunan ti abay ko. Parbaho na yun. Inarakop ko.
Rahel? Ah. Itahan. Mabalinitan. Itahan. Napanam? Kano ka nagawid? Tsaka napuputa na. Itahan. Nasa akong damagikat. Iti. Short mo. Labanog ka? Labanam nagpasada. Nagpasada ka trabi. Nagipapasa ka at surungkugin ka. Hindi ito ang muna kalatat siladtang kung nakitay sa banamot na banam. Sa ano ko man, mapitinak met. Mapahalin tiriknak. Hindi ito. Ito nga ro din mabalinan. Nabanuga ka ro nga na pa nagpasada. Ito, kayat mo gut. Itay kayat ko, di mo kayat. Ito nga takayat mo mata na kitakbat ng kaya. Abay. Sakit tapos umuha. Rohel, hang kumanga na ito nga bahalag ta santa pagkinawatan. Mumat nga bisya, pimintas ni negosyo mi kininanang. Kaya na dapat na kito bing erap-rapin mi. Napiyakan ka ata. Awan sa bali nga panunutan mo sa ang mapanlag pasada. Panunutan mo sa dinuti pakalam, dado nga paseero. Panunutan mo manut isuplim. Dahil mo lahat ubram. Isa ka nga rin dalaman. At na kito bing. Panunutan pati negosyo. Ready kami di rabi para iti parbangon. Alaman, agmalmalim nga nagot customer. Mawatam ko mati ami. So nga rin nga maturog kan. Mawatak matket. No problem. Pero bumugkaw ka. Haan, ipasayas ko lang. Nakadodot masaaw mo. Dugur ka man lang. Apa yun, bumangon ka man. Ngunit at saan ka palang asubartang ngamin? Tinisturo mong titurog ko. Paunay ka man. Ano nga paunay ka man? Sika man. Para ba ko ringin na? Ringin ka, tapos pa gustoon ka. Tsaka kaya nabanlo ka kung nagsardang ka na. Tamaturog tan. Nung di mo kaya talawang ka dito yung kwarto. Sardang ka. Nagkatapay bugkawan na. Nagkatapay bumugkaw ka man. Ay, lako niya. Sige, saan ako nagunon eh. Ilawalawag ko lang kakamin nga busy ako nak. Awan sa bali nga panunutek. Anak ka na doon nga pampanunutek kung nakuma. Yan, piyakin ka, awan sa bali nga panunutek. Agsarding ka na! Ibag lang oras natin ka, agsarding ka. Dayo mo doon ka, pala ba tayo mo doon? Buwisit! Rahel, mabit lang. Pamanam nga rod. Kung bibiyang mo, papanak! Saan kong manin nga igawid ti asawak manong. Pinaburbur naman ti tricycle na. Sa imban tayo. Napana kong ti kusina nagdadang ti danong manong. Takain ko tagkape. Yung may napandinano ni Lanang. Nakakalas 4 pa hila eh. Kita na oras na agap-apa kayo. Ano ba mas masama ka na kayo ya? Diyan mo na. Sikamat ngamin. Hustunan no ko na ngamin. Saan mo nga ulit-ulitan di bagbagam. At amang mangig kung agsardin ka na ulit tayo. Dayamudum ka pala ngamin nga dayamudum. Ilawlawag ko king kuha ng laing ti amin na. Uwain nga saan mo ngamin. Pati na kayo. Awan di magkanunukan niya. Pati na kayo nga inak. Mismo nga nanang ko. Iba kayo nga siyak taking basol. Kasla ita. Siyak batil nga inam tibog kawam. Ano ta kayo sa unang? Siyak nagkurkurang. Kada pagkurkurang nga talaga asawam. At naruam kayo iti akong pala ang tiga anak yo, akong pala makadisturbo ka na kayo, si kamalat ng kunang, oraan niya nga oras, at sa dinuman nga pasat tibala iyo, maaramid yo. Una nang maawatan na ko, talumat ng tanak, may busy ta, na ito'y negosyo ta, iso ka punto dyan ko, nakanati amo, adot panunutek, iso nagat may salaeng. At din ang maawatan na yun. Galong sto na karotin, datangang aganat na kapa. Sakit man, isupat yung kanunungan nyo. Basta sa kanak nyo. Ibagbagak lang di kapampanunutak. Pati na kayo, saan yung umawat sa sitwasyon?
Rumi ka ang kasarito kumamad di asawa nga maawatan natin sitwasyon. Ang nangaro ti kahit siya. Asa kasukla tayo so, nakasalun nagit anak ko. Kasalun ti negosyo. Alam, gusto na nga rin ko akmay. Agtaplak mati kape ako. Pati kita anak may manong na minabuwak na. Nagring da nga din na oras. Kapay mamapay. Awan anak. Napsatin tayo ni Papa. Nagsublikan niya sila Diyo. Tuloy ng baturog. Bigatin? Hanggang mga makaturogin. Sige nga rin. Hanggang nga rin nagsalsalot. Tani, busy kami man ng kaninula yo. Di kita adim, ayawana ha. Kung tumulong ka dito ha, bakit makamungin si Marti unag tibalay? Tayong kaming kaninula yo di karinderya. Taloktan mi, kat ni. Tanda ni man yung daado nga customer. Saan man yung ngayon tugot ka asawak manong name iti cellphone niya. Nagmalmalim nga awan. Sladyak pa yun may concentrate manong name iti nagtrabaho. Ngayon iti dandari lumnek ti init manong name iti sumangpet. Insarek na tiga tricycle na kiting garahe na sa simrek iti ko nagtibalay. Insan dyan sininyasak ni nanang manong name nga so pala makamut karinderya tayo mapanak iti balay tas imangpet nga ruti asawa. Rohel, napnapanam. Aman, talang. Tapos anak ko pakadarag makanyak no awanak iti balay. Amok pet nga iwanan ti bagi. Nagado papanak dita. Sarita tamang na siya. Saan ta kumang pahatugan na ito nga problema ta? Sorry, no. Adaman pagkurkurangan keng ka. Sorry, ha? Okay. Kano adaman pagkurkurangan keng ka. Sorry, mat. Yung nasakit yung bagbagap, eh. Ngatilang amok ka panunutin kiti parang pasada. Pampanunutin kayo, mat, kahit pampanunutin kita anak ta. Isak may sa ayuman ka na kita anak ta, no? Busy kayo? No, sa anak ang paspasada? Isak makamukha na kita anak ta. Timat kami ni bagbagam tilang amok tilang pasada. Saan ba takasta? Talaga mo takasta. Lahat ni sarling tansaan na paggapaan man ng data. Basta sorry. Oh. Makakayat mo yalang kating inumam. Kahit mo tagpulutan. Kasagsangpit. Kalutluto. Ano na dyan? Adobo nga pagaw. Awang banyas. Awan eh. Tumikat. Pagaw ti adda. Adik. Ano nga ron? Sikat ikayat ko. Ha? Sikat ikayat ko. Hindi ito yung amin. O, gad-gad ka? Saan? Nabigas lang kami. Gad-gad ka. Sige nga ron. Mabilbilit kan sa amat. Saan? Sige nga ron. Inta nga ron di banyo ko na. At nagbalmalaman ka. Raglang-langat. Siyempre. Imas mo kahit. Ito eh. Yung nasa mo kaya tita. Okay lang. Parabitan. Kung ako man ano kayat mo. Lukoy mo tirik na. Sa mo ibabawi. Loko ka. Pampanunutek manong name kas to gayam tiya disadvantage na manong name no maruam ka nga maaramid mo iti anyaman nga oras sa dinuman ti ayan nyo. Ta idi ka talaga nga awang pala unay ti makadisturbo ka na kami. Ngimitakat ni. Teko na da manong name anda da kitay kabarbaro ni ayat ka talaga kasla sa anda nga maumak yung mabannong. Kintunokwan kasla sa andal nga pampatunutin. Ngayon madamat kas kini Rohel manong name nga kasla saan ang pulos nga baaw. Iti kinaaram na asawa ak manong name iti kas kini Rohel nga no kasano tikpin laing ti performance na idi kasta pala ita. Nabay kami na gajak ng ti asong mo eh. Ha? So nga kay liliw ti asong mo, Mayra. Oo. Nagloko ka.
Loko, di mo la inuray nga binugwak din. Name imas, kasla exotic. Oo, Rohel. Pinugusto ak ti asawak, akasmat parang pagustok tirik nak manong. Labay gayamin di na odi. Talaga naman minsan kadjakmat kiti mamabalaw, di kiti lalaki, nemi no agaramid da. Tipuon kan ka po na da kami nga babae, sa amin nga maitay, dan ti obligasyon mi, kaputi kinabisi. Ngam saan ko mahamat ngagdamdaman launay ni Rohel kunak, iso nga ibagbagag kang kuana, sweetheart, naman titibagik, di nagpilpilitan. Asak lang to na kuatag voluntaryo nga, mangyara saas nga mayat tibagik. Okay? Sige, mawatan kayo mat ka. Sa balik ang namin nga lalaki. Hana? Kaya't naman sa wanda kayo nga lalaki. Awang pulos ti pa nagtalnayo. Nga madamat na kini babae nga kasjay. Alada nga ala. Dagit awan obrana ka siguro. Ngam siya garod nga busy. So garod. So kumawatan ka. Bayam, saan akong nagdamdaman. Si kalang no kanturo rayak no mailiw ka. Peso? Agyamanak numawatan na. Agyamanak numawatan na ko na. Ano name? Teko na nga nagtulagan mi, nga saan na kong nga disturbuin, uray nakanulatan nga siyak itiya, magkulding kan kuwan. Yung saan ko man nga panur, ti magkulding kan kuwan, at gaputi kinabisi. Ganadaman tayo nagitigondawi, manong name, nga mo ladladaw nga gawid. Kanadanda kiti gondawi manong nemi ngano agawid kat nakainom. Ngano sumangpetan kat sampakid amanganen maturo kat. Dakil mat kiti ayamang ko tapno sa anak adisturbuenen. Ay ko nakanyak ni nanang. Ika balaw iti asawam ha. Nanang. Adot mangibagbaga mangiyar arasaas kanya. Nga da makakita kini Rohel. Nga da ka no iluglugan na nga babae. Inanang mo siyempre saan lang ang babae lalaki pa bakla kada bakit kada ubing. At driver agmas pasada nga ron. Nga na ito kahit ko sawan. Kada babae i-check in na ka no. Ananang. Idida mo check in. Kaya ka sumasarunong kanong kita at kano balay nga pag nandanunan na kadadya nga babae. Kaya Diyos asawan nang at dan babae ta asawa. Akat amiri sa mga nanimbaga. Siga malat nagkuna. Nga ni Rohel ka talaga mahilig. Han? Na nagsarita kami. Maawat anak. Imbaga na nga uray na kanulata nga siyakti mangsagid kan kuana. Saan ang agdamdaman? Makuna na tikas ta atap na umad panagatap mo. Haling agdaman at pangipagpag saan ng tiarim na. Nanang, isusapo ay. E di ababa nga panao, adda kabit ti asawam. So nga, haanakan nga, haling agdamdaman kang ka. Tadangaro din sa bali nga pagdimanan na. Masalusod ko man. Apunta ka dito mapaspasada na kang ka. Saanan nang namayagin? Makita mo. Baka no, withdraw pa iti kwartayo at iti account yo. Tsaka pa yun. Andamot bukod ng ATM, saan? So sa po ay, ang mga biglang malukit ti negosyo, ang mga kiti duwang at tricycle ti asawa mo kita, mapautam tulayan nga nakasaldan, muna nakalakon. Saan nga mabalin na? Nukas pagarigan, tagpepesot ko na yung nga babae ti asawa. Mas sapol nga grinisot kami. Manong nemi, adumutin ti mga itetext kanya. Ibagbagada naman nung nemi no sa dino, ti pangdandanunan ni Rohel, ti babae na. Tinaramid ko manong nemi. Napanak, idiray itang address. Semi-bungkalo manong.
Awan sa amin tawa doon. Nagdurbay lang. Kada nakita kasi Mary, pinitawa man ng name. Babae. Inulit ko din ang turbel. Inulit-ulit ko. Saan naman nga? Hanabat ng ilokat jet rida o tapno saludsudan ako ano, sinuwa. Madamdama pa yung anong name nag-ring sa cellphone ko. Ni Rohel tumutawag. Hello, Rohel? Ayan mo. Ana? Ayan mo ko na. Naguri ka. Abay sa lusod mo tayang ko. Siyempre, adag dito balay. Adag dito yung negosyo, karinderya. Abay ya? Kasanong adakan. Kasanong kung mga adaka, ito yung balay. Unong karinderya, adak dito yung balay. Awang ka dito karinderya, kung nananang. Sama tayo mating araramay na ma. Ana? Adan sama tayo lalakim. Ruhel. Apay awang ka di balay. Apay awang ka di karinderya. Kakasin na nanang, gani kakadwa ito, nag-serve ka na kiti customer. Napagyan na kita na kiti lalakim? Diyos ko. Balbaliktado mo hindi kiti pasamak, loko. Anong balbaliktadan? Sikat awan dito yung balay. Di adda ka nga nagsisidara kiti lalakim. Ruhel, hanggang kaskasta ha? Anong hanggang kaskasta? No sa dinumantayan ko, adak dito balay ka kamalalam. Ano nga malay di ka malalak? At pa mo nagrim ko? Doon di ka mauray kalpasan lang 50 minutes makita mo. Papatayin kayo di lalakin. No? Pinagbaligtad mong loko kahit mo lang makalusot kahit iramid mo. Manong nahimi, inidip ko sa cellphone ko. Dakal tibang matik na talaga kahit laeng ni Rohel nga ilusot ti amin. Siya akong pagbalinan na nga manglilipot. Imadayo ak manong nahimi, tayo ray ko laeng nga rumuar, wano na. Ti aday ti unag ti balay. At 50 minutes ti napalabas manong, hindi makita kang peso. Nalukatan ti ridaw ti balay. Rimuar. Ti may isang napsat nga babaeng ubing pay. Rimuar manipod pa iti gate. Napan iti kasidgan ng store. Ito napan naginiatang manong. Inagawid ko man manong na minagalalistuha ka ng kamakam kayong kuwana. Miss mabitlaeng. Mabitlaeng. Apre, ano yung bagamanang? Nandagan mo. Kaya kung bibiyang mo, nagan ko. Hoy, saan ka nga loko-loko kasta? Dakdak ka tibag kang musika. Narapis ka. Kahit mo pung paing ka, idumudum iti katapukan, ha? Hoy, apa ka naman ka basol ko? Lalaki mo asawa ka, han? Sino ko masawam? Rohel, tinagan na. At magibagbaga. Dito yung nakangasarsarungkaran ni Rohel. Dito iti pangitultuludan na kang ka. Di sumsumre ka nyo no kasta nga gapu kay tiruan. Dito yung umiyan, saan ka di? Saan ka di? Aguni ka! Kadam kat rimuaran na kita karubayo. Kamsat! Hanggang di nga rito nga babae kat adamang kalkalong keng kuwana. Da! Ruhel, tinaga na! Makitam. Alam mo, saan ka mga giskandalo? Alam nga, saan ka giskandalo? Ano tanda asawa ka kinayat mo? Amo mga asawa na, talot putot na. Ha? Katubing ka pa yung tao mo? Ha? Tagano ka? Amo ka din naganak ka? Nga makikabkabit ka, ha? Agdimag ka! Kaya mo tapungot-pungot ang kadardara mo dito, ha? Gamatak kumanti po buo naman nung name, dito tibig lang at timbaray nga simrekan tinaladan. Na-inlock ti gate, manong name, minlock na, in-recap, manong name, ti read out, ti balay. Di ko na bakit ngayon mas ka dyan. Eh, si ka kanit asawa na tay mangkalkalong ka na nga babae, ha? Una na, siya ti asawa ni Rohel.
Di mi ko makayat nga da kasto yung mapaspasamak. Da aking balay ka na ita. Kada da abroad. Nga impakasera na. Tibat agkasera kita agkabit madya. Kita doon kita makakit-kita nga bumarangay dito kat kasla tay madiman nga impluwensya. Inyo man kumatid dito ti barangay opisyal. Ay mo na dagit din kat handa kanumat nga makadisturbo. Di awan ti question. Wala nga handa makadisturbo nga agpaiso no may panggipitiya ringgor honon yaman. Ato dagit makakit-kita kadakwada nga taong isuda kat agkabit. Kasano ka no din toladan da ida. Nasayad mong balasan ko tinarabid mo ti kasyo nga nagraot ka nga babae. Amo ka din ti asawam nga dakad to eh. Balbaliktado na di kiti pasamak na na. Ay sakit mo sawan. Sakmat din ti pagbalinan na nga lalaki na. Sapoy. Di pagkasdaawa kami ta tricycle driver lang ti asawam. Ay makachik sa kastak. Mabayadan na ti kasayara na. Ikan ng sabi ti kwarta ti babae na. Apay, adda sa bali nga negosyo yo, balasan ko, malaksid nga da agtre-tricycle ti asawam. Adda na progreso nga karinderyami na. Sumod lang nga. Baka mat ngamin di mo masangon ti asawam, misong agsapol ti sa bali. Nagring manin ti cellphone ko manong name ti asawak ti tumutawag. Hello? Agawid kan? Abi pagawid ata. Agawid kan saan ka mga skandalo dita? Dikat kahit nga sawan. Amom no ay mapaspasamak. Impulong ti babaeng keng ka, di ba? Mayra, please. Agawid kan dito balay ti pagsaritaan tati amin. Dikat kahit nga sawan. Inanugot mo. Isong nga kunak, dito nga pagsaritaan ti amin. Sa akla agawid. No mapapanaw ko rita nga babae ti pagkasaraan nyo. Sabi ko mapapanawan. Papanawan. Hanga sikat mabali magpapanaw keng kuwana. Ladi aking kukuha at magpapanaw. Basta. Papanawan. Kaya kaduwak na gini bumarangay. Hamam da ita. May rasa mo kung pataklan ti amin ang pataklan. Nalpaskon ng rugi. Iso ng paskon. Tapos nilikas na ka pagbut nga dati nga babae. Masapon nga nunas ka nga uludik nga irwar. Kapapanawan ito na ito nga lugar kataramidek. Sa mga ramidan dito, tawan ka lintagam. Anong alawan? Di kita bumarang dito, ang kakaroba na. Handa kaya tikas ito mapaspasamak. Agawid kan. Tsak agawid. Malaksid. No ibilin mo iti babae nga panawan ng tibalay kapag kasaraan. Ngalain nanti kita ruwatin. Sakto lagawid, numauray ko, naramidan ti babae di kasta. Ado kami dito eh. Sakti kanunungan da. Kaya dapat kita talaga mapaksyak. Gapot bad influence ti papayo. Sige. Sigaro na tawag kang sona. Paaramid ko ti pagpagam kang kuwana. Dapat lang. Dito lang da amuyo nga sa bali nga papanan na tayo suntumanin ti pangdanunam keng kuana. Ngayon dito ti baga keng ka, Royal. No saan mo nga sardeng ti kasto nga raramidem. Sanggan nga sapulan. Umanayin di kita anak ko. Kanadamat ang negosyo. Napangbiag ko kada kita anak ko. Pimanong nga agpaiso manong nemi ti kabit ti asawa. Kaputawanan manong nemi nagawit akmat din. Imbes ko mga agsarita kami ti asawa manong nemi ngem saan namat nga openan ti amin. O agsarita ran. Ano kumapit pagkasaritaan ta? Kat napapanaw mo ti ubing. Anong ubing? Ay di babae ko na kuma. Kadimbiling mo na sa tinno, hindi papanan na tapno amom ti pagdanunam keng kuana. Awang ka dito panggap mo nga mangisina keng kuana? Mayra, makita mo, tim nakamo nga sumbatan. Agpili-pili ka.
Dahil dyan nga babae, walang ta kami. Kat doon dyan nga babae, ti William, may salay nga tricycle, ti mabalim mo ang ituod. Dahil dyan paspasada ti kabsat mo, masapo lang nga bati. Pagguduan na ti tricycle, kwartata nga doon na gitay. Agpili biya. Dahil dyan nga babae, plus your tricycle, uno ta kami. Saan nga pagsaritaan pa rin nga banag? Abay ka masaan nga pagsaritaan? Sinak matanawang kami matan. Kaya minabatok talak nga talagang itultuloy pa ilang relasyon nyo dahil kang kabit mo. Mabukawan nga may pinsan ti panakahit ko keng ka. Mapukawan nga yung pinsan ti amor ko keng ka, Rohel. Ulitin, may sakalayang kontra ka rin taluan nako. Kadawang mati maalam ka rin kita nako. Kukuha ka lang ita. Sa bagay, mabali mo ang pututan na di kapit mo. Ngayon dahil ito pamparunutam, Rohel. Awantot na siya na kasasaadyo. Kaputa kagura nga po Diyos na aramid Diyo. Kang kanayon na kayo tulakid di nga tusdusahin ti Diyos. Di makadagas manong naimi na duktalak nga awan di kiti sumagmanong arwaten ti asawa. Kat saan matan nga sumangsangpet. Tsak matan makunkontak manong. Manong naimi. Tsak la kumakayat nga maepektaran ti negosyo. Maglagi din tadap na inayon ng kadwami. Kadadaninanang manong naimi nga makamo. Gusto nga tinanamin ko, manong naimi, sinapol ko ti asawa. Nagsalsaludsutak karigripada nga napatla nga driver, tricycle. At ang mga ibagat sadyay, dijay, ngumawamit. Atag ko na. Bye-bye amon, misis. No saan na kayatan ti umapon, ken ka, kadada asabaling nga mapunan na, awan ti maaramid mo, misis. Wala nga akong kas kumamat na pinta sa managsalita mi. Akin nalawagan ti amin. Awan di kita arwaten na, sa sana nga agaw-awid. Di siyempre, adan isunod sa bali nga sidong, adan iti balasiw, ti balay. Nagkakatawa di kiti padala nga driver manong. Isang awan tinaramida kan manong. Doon din ang awat ti kinapudno. Anapasamak at ibiglaan apa nagsina ti dalan mi kini Rohel nga asawa. Ni Rohel nga mahilig manong. Agsapsapol manong nemi ti babae nga maipaay na ti kayat na tenyaman nga oras. Di, sige. Bali ko na. Imbati naman si tricycle nga isa. O mas asensumet lata nga guwan ka na lata ti negosyo mi kininana. Makaurlong kami matlat manong. Nagkuduay mi pa yan manong nemitib. Orlong mi iti bangko. Awanen ti John account mi nagsinang. Sabali ti account na sabali matang kanya. Tilang pakarigatak manong nemi kita. Naliday di kita anak ko. Masapol na amada. Ngayon kunak matkadakwada. Dahil pagkunak anak ko nga saan na kayo nga patpatag ti amayo. Tayin sukat na kayo ti may mesa nga babae. Kaya no talagang iba't patag na kayo kuma. O rin nagsina kami. Masaan na ko na kayat? O may nakamilata sa lungkaran. Ngayon namin pinsan na tayo nga binaybayan. Kanilinipat. Iso nga lipatin nyo ba't tante amayo. Damag ko manong nemi kat awanda iti lugar mi napandati sa bali nga probinsya. Intugtugot da manong nemi ti tricycle nga kukwa na, ugkor na. Hindi na siguro may pasada sa dyan sa bali mati franchise sa dyan. Malaksid, nung nangalat sa bali nga franchise, karipas pasada naman sa dyan. At dan nasurok ka makatawan sipod awan ti asawak manong nemi idagring ti cellphone ko. Ni John, tito mo tawag. Adak dito karinderya. Hello, John? Mama? May na problema din balay? Di ka aga apa, di mo apa pa, di kita dim.
Ang problema ti mama, adda si Mangpet. Si Mangpet? Sino? Ni Papa. Ada ni Papang mo? Uwen. Ada kargana? Ikitaruhatan na. May tricycle na. Awan. Naglugad di tricycle. Ngam saan na nga tricycle? Nagdisaag sa pimano mo di tricycle nga nagluganan na. Ayan na nga rin ita. Ada iti kwartoyo. Yung kaitad dito cellphone mo ta salita. Nakalak materi daw na tugtugan. Masapol nga salita kami. Saan ang gamit dito? No? Saan nga pumanaw? Yung saan ko nga na oray manong nemi ti balbali nga timawag. Nudagat siya ako na mismo tinapan ti balay. At dati unag ti kwarto mi manong nemi ti asawak. Tinugtog ko tiri daw. Roel! Ilokon mo tiri daw, Roel! Awan, sumungbat. Kapang ko inalit, duplicate ng kwart. Silad. Tinulpa ka. Maturo. Uwi ng kuwag ko. Hoy, gringa! Hoy, gringa! Mayra, tumaktar ka kat bumanaw ka. Alam mo na katarawatan ka tala ka. Ang babay mo niya. Turad kan. Ikaw magbuenas. Kalpas na nga pinanawan na kami binaybayan. Basta latan sumrek ka ngagsubli. Nga ganda ka ti katrek. Balay ta nga to ito. Balay ta nga to ha. Ibagam numunot isublik ka. Tapdong balay na kukwak. Mayra agasawa ta. Hangkan nga asawa. Napatpatigad di kabit mong yunta kami. Ika na kumatikong daway nga magsulit ka na ginagkura ka na kayo. Nagbalbaliw akon. Saan na ko mga pumanawan? Alawan mo, saan na ka basta maawat? Okay lang. Okay? Saan na ka rumarak nga ka dati nga silid ta? Mapanat sa bali nga silid. Kat no, hang kumalukit rin na adagos. Malubusan ako matap, no? May paniknik ko, ti panagbalbaliw ko. Edi dahit ang imbaga na manunay saan ako nga nagtimig. Wen, at damat ka di kalintagan naman, no? Mabalin nagsubli, ngam tinakayat asawan nga, agsubli matin kanya. Pagbarakon pato, basta kastalatan. Iso nga, saan ka mong ginino ni Mano? Kaya nga sa wen, nagsubli ti asawak at dan ama, dagiti talo nga anak mi. Ngayon para kanya, awanin ti asawak. Intuloy mi manong nemi, kininanang, tinangasikaso, ti karinderya. Kat ti asawak, mapan nagpasada ko nakuma, hanggang mati ti pasada na. So nga, kapilitan na, ngayon nala na manong nemi, na ipaspasada ni Sami, nga kukwang. Hoy, ti kalagbain. Pukaon din pagpaspasada ni Sami, tikapasad mo. Isobliw kang kuha na. Takumidik at sabaling ang pasadam. Nangin pa ng mga tricycle mo. Pilitan nga nalako kay. Gago. Kung magasaan ka nga gago, so ang malaglag. Na, inam sinayang mo tado a kwarta. Nagguduan ta, natipundo ta, account ta, nangin pa nam. Ganas-gasto nyo, panagangganas ka na dyan ang babae. Nailakong pa di tricycle mo? Ano nagana po? Iso ko na Mayra na nagkamaliak, nagbidutak. So nga kahit ko nga turin ni bidot ko. Saan pa yung masublimita? Bahala ka. Baam di karigata ka masublim di amin. Nadubliak nagtrabaho ka taraminak. Mabasublik lang di ka napukaw ko. Kanam kid di dinakan kayat di ay kabit mo, taong kwartamon. Tala masarsarakam. Hinut-uhutan na ka lang da diyang babae.
Manong nemi nasurok nga duwa nga tawen nga kasadya iti sitwasyon. Ngayon babayan manong nemi titulong dagiti anak mi nga mga alukoy kanyak kayat da manong nemi agsubli ti ornos iti pamilya mi. Iso nga nasurok nga duwa tawen manong nemi. Nga napasamak ti makaon ko nakakulduwar ti gubat mi ti asawa. Kaya gabot na panagneka ka talaga manong nemi nga napasnek ti panagbabawi na ken panagbalbaliw na. Kaya inagkakundigon daway na. Agkasilid kami man. Kaya niya no mailiw ket mailiwak. Kaya Rohel, Mayra, agamanak. Ito napasubli mo ti dati nga panagtalik ken panagayat mo kanya. Nakurang awan kasidi. Basol mo. So nga ron. Ano ito kumapitan ti asenso ti biyak tayo? No saan ka nga nagbabae? Makitam? Ti resulta tagbababae? So nga ito ko na. May saan nga pagtuladan. Barbaring ko nak no. Itinapasamak ka na at damat pagmanamanan di kita agbababae. No bay okay yan manong name it relasyon mi ti asawa ngam saan na kas ini nga talaga nga nairot. No di kat talaga nga agasawa kami gabot tayo so kat ama di kita anak ko kat siyak ti ina di kita anak ko. Di pagpintasan na manong name saan nan nginon ulit pa'y itinangalat ti sa bali ng babae. Teko na kon kinisayan nan ti interest nan may pangkip ti sex. Kumanahin manong name na talagang kasapulan mi ti panaginili mi sa bakay no daddo manong name sa alang nga napatagdeta. Tinas kanita isot pa nakaisagan at tinaran niya masakbayan nagtatalungan na kami. Kaya doon dawat ko manong name nga sapay kumata santon nga ulitan pa'y ni Rohel tikas itinaramid na. Sapay kumata santon nga maulit pa'y nga masugatan kan masaktan to'y puso. Sapay kuma. Kaya tagyaman nga ron manong naimi ti anos mo nga nang ibasa rito surat ko. Kaya sapay kumata damat na itad na nga adal balaag kan pasarmingan ti biyag kadagiti dimngag kan nagbuya. More power to your program manong and God bless. Tuwing nga tagyaman nga pagaya mo, Mayra.